tayo. Dahil punta pala yung may itik-itik, may kambing. Itik, kambing, isda, palay. Tapos yung kaibot natin, nabalik na naman tayo sa ano. Pumasok tayo sa isang lugar, lumabas tayo sa iba. Pareho lang na may rutang dinaanan natin. Yung sana alam mo yun, pumasok tayo sa isang ano, ba't lumabas tayo sa isang? Nag-experimento pa eh, dinaanan natin yung pabalik na yung dito. Kasi punta tayo dito yata.